may duha ikan sa Davao, bisan patugod. So, good afternoon everyone. Sana nagtao ng quick dira sa Road Night Market. Sana namukay dira sa bato. So, ako dahil inyong pinakagwapo, may travel na higala, si Father Christian Lawrence Matnobot. Yan niya ako karoon sa preach sa mga balita. So, ano na ako karoon? Diba? Ano nito yung mga pinakapangan? Ako ang preaching is has a theme that has a form of a question, which is how to be saved. O sa kita maluwas. Now, kung saan isa nakaluwasan mga higala ko, maluwas pa lang, ay natin ka-insurance para makilimabanggaan ta, okay ra. Nang kaluwasan ba niya siya, dahil intend na kabagsaon na ka, masaroon kasi mong bro, kaya di ba sa overworks? No. Kung siya ang kaluwasan, hikan sa sala mga higala ko. Anong namin sala? As stated in John chapter 8, verse 24, I told you that you will die in your sin. Yes, and if you don't believe that I am, you will die in your sins. So, mamamatay mo sa inyong mga sala. Kung saan may nakasi ng mga sala mga higala? According to Revelation chapter 21, verse 8, but those who are coward, those who refuse to believe, those who do terrible things, those who kill, those who sin sexually, those who worship idols, those who do evil magic, and even those who tell lies. Asan din sila patulong mga higala? Asan din sila patulong gawin? Dito sila sa Inaw na Kalayo. Kung saan yung Inaw na Kalayo mga higala? This is the second death. Ano second death man siya? The first death is ang ato ang physical death. Mamamatay sa ito sa ito katibol lang mo nun. Then, sa may mitang pala, pag-uumanta sa atong Diyos. Especially, nahapit na sa mubalik. According to 2 Peter chapter 3, verse 10. But the day of the Lord will come like a thief, and the heaven will pass away with the Lord, and the heavenly bodies will be burned up and dissolved, and the earth and the work that are done of it will be exposed. So tanan, so ang karanglanin ko ang kalibutan mga daw mga higala ko. Maano ni sa tanan, kaki mga kaptangan ni mo, mga balay, mga kotse, mga wala ni tanan, kung saan kami babili mo ito? Doa ang out kamani. Ako mga nito sa Ginoo, kung saan ito mga tili. O niya, kung dili ka mo ito mga higala ko, siyempre dito ka malulong sa Ginoo na Kalayo. O niya, ikaw ma'am, subot ka ma'am, na dito kami mga tapos sa Ginoo na Kalayo. Sure ka? Now, hindi naman ka gusto ato sa Ginoo na Kalayo, na isa ka pangutana na mukha pa pinumay. How to be saved. So according to 1 John chapter 1 verse 9, if you confess your sins to the Lord, He is faithful and just to forgive us, and He will cleanse in our all unrighteousness. So, pinali sa pagpahimulsol mga higala ko, tagalon na ang ako mga unverified elements sa itong lawas, mga spiritual, mga unholy elements, kung saan man isa na nakasi na unholy element ko, mga sala, mga dimension last time. So, instead nakita ang mag-suffer ato, ang gano'n mo sa Ginoo, pinali sa pagpahimulsol. Ikaduha, Romans chapter 10 verse 9. And if you openly say that Jesus is Lord and you believe that God raised Him from the dead, sabi mo na, maluwas ka. So, amen kayo mga higala ko. Pinaagi sa pag-imulsol o sa pagtuo sa Ginoong Jesus na siya ito maluluwas. Masig ka itong Ginoo na Kalayo. Hindi na kamay mong pre-checking ito, maglangoy-langoy. Diba? So, since na naman tayo kaluwasan, kung saan may basihan na ito? According to 1 Corinthians chapter 15, verses 3 to 4, I give you the messages I received. The most important truths are, number 1, that Christ died for our sins. Napakamatay si Kristo sa ato mga sala. Kalawa, sa bilubong. Okay, katalo.
gihimo kagid siya as sacrifice para lang sa tuwa sa lang mahigala ko. Then sa mga pag-ingon sa Galatians chapter 15 verse 13. The law said that we are under a curse for not obeying. So nagasuffer ka na numbers ng higala ko. Pero ikuha na sa Ginoo sa tuwa. And instead, siya nag-switch siya place into us. Instead na kita mag-suffer sa first. Then sa may ingon, anyone who on the tree is under a curse. So si Kristo na ang suffer sa tuwa mga higala ko para lang sa itong mga sala. Kung takot ay na sila pipilit sa tuwa ba? Diba? So, another na sa since nga naman tayo repentance, nga naman tayo acceptance sa atong Ginoo, nagidawat ni mo siya deep inside our heart. Kung sa balisa, libre ba niya siya? Nabili sa installment? Nabili sa down payment? According to Romans chapter 6 verse 23. When people sin, they earn what sin pay. Siyempre, bayaran hindi lang po sana. Moto ang ikaw nakalayo. Pero, but God gave His people a free gift, which is the eternal life in our Lord Jesus Christ. So, kung the word free itself, wala yung bayad mga higala ko. Wala na kayo kailangan na bayaran. So, kung sa may photo ni mo anak, kung sa may proof na madawat ako kung ito ba ka o dili. So, ikan sa Mark chapter 16 verse 16. If you believe and baptize, you'll be saved. So, dapat mapulpil mo yung dua. Pinagi sa itong bautismo. Sa maling bautismo, o ang symbol na itawag mo si Kristo at yung manuluwas. You immerse yourself in the water, ipabilit to also, then pag-awas din mo, wala to imong yourself. Wala no identity mga higala ko na ito ka kay Kristo. So, mga higala ko, hindi na ito tama, kung salamat sa iyong pagpaminaw. Amen.